Top of the morning to you fellas! My name's Jacksepticeye! Joke lang, I'm not Jacksepticeye. Welcome guys sa aking YouTube channel. Today, I'll be receiving a package from Lazada and Shopee. They are, one, the Boya I forgot. Ito yun, BY-MM1 vlogging microphone that I got from Lazada. That is one. I'll be getting the new microphone today, and also the pop filter will be be arriving today. Pagdating sa products natin ngayon, gagawa ako ng review since I'm going to share with you guys, nag-English na naman ako, share ko sa inyo guys yung journey ko sa pag-develop ng sarili kong vlog channel and also my YouTube channel as a whole. Diba? Sama-sama tayo sa journey. Disclaimer lang, you don't need, nag-English na naman ako, di mo kailangan yung equipment na mamahalin para vlog ka ng maayos. Sadyang makulit lang talaga ako at niisip ko kailangan ko ng microphone na matino kasi laging mahangin. Kasi rinig nyo? Mainit kasi sa Pinas at lagi kami naka-electric fan. So pag di kami naka-electric fan, mumukha kami parang naligo. Magbumukha kami parang naligo. So yun nga. Layo ko siya. At mainitaw na tao. Anyways. So kukunin ko, ay. Nandiyan na? Ayun. Wait lang, kunin ko lang. Ito na siya! So nakuha ko na siya guys. Ito na yun. Yung pop filter galing sa Shopee. And ito naman yung nakanihintay ko. Boya MM1 microphone. Everyone na vlogger, nakilala nyo, yung mga sikat na vlogger, will die for this microphone. Well, hindi naman die. Kasi medyo cheap siya kumpara sa mas mamahalin. Pero, maraming kayang magtestigo para dito. So, syempre, like a real unboxing review, like yung unboxing tech, kailangan natin ng magandang table kasi gusto ko ipakita yung laman. So, set up ko yung 3, 2, whoa! Ito na! Yes! So, we'll be doing an unboxing video for the first time. Syempre, bago ko talaga buksan to, kailangan ko muna ito. Kasi, kailangan nyo maging careful sa mga package nyo. Kailangan kasi, lalo na yung darating sa bunganga mo, kailangan bantayan mo yan. So, kailangan, tanda mo to. Pero syempre, sakto lang. Pupunitin ko din naman to eh. So, makes me question bakit. Wrong idea. Mamatay na ako. Give me lang. Okay. We're good. Buhay pa ako. At least safe ako. Okay lang ako at least hindi ito COVID-19. Actually, hindi ko pa sasabihin. At least hindi ito yung, alam niyo na yun. So anyway, handa na yung gunting ko. Natatakot ako kasi baka matusok ko sarili ko dito. Pero, let's be safe. So, unahin muna natin yung pop filter. If I remember correctly, ang price nito ay around 230 pesos. Let's rip this thing. Parang bata na excited masyado sa gift niya sa Christmas. Okay, so hindi ko siya bubuksan ng todo. Galing. So, mukhang ito tayo. Pop shield. Halatang knock-off siya na filter. Pero, I mean, really, professional ba tayo? Pero, I mean, joke lang. Tapon natin yan sa plastic. Pagkita namin kung ba't may plastic ako malapit sa higaan ko. So yun nga. Ito yung pop filter. Titingnan natin kamusta siya and anong nasa loob nito. So mamaya mo na to. Tabi natin yan.
At dito na siya sa ano ko. So yan, babuksan na natin siya. Ito na. Oh, mabigat na boys. Well, okay. No. Okay. So, bago kayo maglagay ng mga bagay dito, make sure nyo na walang COVID to. So, matuto na ako. Lalayo ko na to. Okay. Yan. So, papatuloy natin. Grabe. Okay, okay naman siya. Okay na, super. Hello! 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 Basta pop filter lang to. Pop filter, pop shield. I don't know. Basta yung, yung thing sa harap ng microphone. May importansya to mamaya, promise. Nakita kong tip online kasi about dito. We've come to the real meat. Ito ang main course natin. Gunting? Ready? And epic music! OMG! May bubble pop sila. Bubble pop! Alam niyo yan? By Huna. Ay naka, sorry guys. Napaka-professional ko naman. Thank you guys. Thank you. Hindi nila kita. Yan. Very good, Ray. Very good. Quality content. Ano susunod? Hindi mo ipapakita yung pag-unwrap ng ano? The reason why na I think essential talaga tong microphone na to, a microphone na hindi masyadong sensitive, is because lalo na tayo mga Pinoy, mahilig tayo sa electric fan, as in 24/7 nakatapat sa atin or nakabukas. Hindi natin kaya mabuhay nang walang electric fan. Tanggalin niyo na yung mga jowa nyo. Hindi nyo kailangan yan. Basta may electric fan kayo, mabubuhay kayo sa buhay. At pagkain. At tubig. Bakit ko sinabi? Ewan ko. O diba, Ray? Di mo pinapakita! Ray, ano ba? Ray! Ito na. Ang hirap paghibalayin. Parang kayo ng jowa mo! Ay. Si ASMR? Na yun. Hindi kaya. Ayan. Okay. So, hindi nag-record na. Anyways, ito na siya. Yung Boya BY-MM1. BY-MM1! Yo! Sabi na may BY-MM1 yan eh. Oo. So yun nga, let's unbox this. Ito yung big steak. Ito yung LeBron James ng Cavaliers. Atentecumpo ng Bucks. Ito yung Camila Cabello ng Fifth Harmony. Ito yung Zayn Malik na... baka magalit sa akin One Directioners. Joke lang. Magaling yung One Direction. Happy 10th anniversary! Okay. So ito na. We're unboxing this thing. First time kong makahawak ng itong camera. And manual. Tapon. We have here our main microphone na may dead cat. So nandito mismo yung microphone, pwede siyang tanggalin. We'll get to that in a second. Balik ko lang dito. Ito yung una ko kailangan tanggalin. Ito yung stand. Earphone jack ng phone nyo or ng laptop nyo or wherever nyo balak isaksaktong and of course, yung packaging. Ay, taray! Oh! Sana all leather, oh! Bago natin ilapit yung bunganga natin dito,
It's Lysol time! Done. Ito yung stand para dito. So, ilalagay lang to dito. Like so. I mean, alam ko, pwedeng tanggalin tong mic. Mismo sa loob. Okay, tatanggalin ko yung mic. Galing, mukha siyang flashlight. So, ang main reason why hindi pa ito ginagamit pang singing sa is dahil nakasentro lang dito yung mismong boses mo. So, dito lang. Okay. So, yan. Ito yung basically yung setup ng mic natin. The reason why bakit bumili yung pop filter is because not only kailanganin ito para hindi magkano, pero pag ganyan ka, hindi siya magkakaroon ng mga ganun. So, perfect to sa ASMR, sa mga podcast, or anything else. So, itetest natin kung kano ito ka-effective gamit ko yung mic ng phone ko kumpara sa mic na Boya BY-MM1. Test natin to right now. Anyways, let's do this. So we have two tests today. Yung unang test ay anong big difference between my mic ng phone ko at mic ng syempre microphone mismo. So syempre alam naman natin mas maganda to. Pero try pa rin natin just for comparison sake para sa mga bagong vloggers na gaya ko na need pang manood ng dalawang video para makita kung maganda siya. So, kumpara siya sa isang condenser mic. Anyway, ito yung main problem ng YouTubers na yan. Rinig niya. Kung hindi yung rinig, ganda naman ng mic ng phone ko. Pero kung rinig niya, yata. So, we have here two different mics. Isang mas mahaba, itong pwede mas mahaba o itong mas maiksi. Either way, same lang. Hi, this is Ray from the future. Naka-check ko lang ng footage ko at rinig na rinig pala yung electric fan ko sobra. Pero I've learned na hindi ito yung para sa smartphone. Iba to, para to sa mga digital cameras, mga DSLR, ganun. O yung mga fancy na cameras na maganda yung lens. Ganun. Ito naman yung para sa smartphone. So, tinry ko siya, gumagana naman siya, thank God. Akala ko di siya gumagana, pero na yun, ipapatong ko siya and we're gonna test. Yeah. Currently, di ko alam kung nasaksak siya, check yung footage. Ray, gumagana ba? Yeah. Lalapit ako. Ano ito? Hello. Hi. It's ASMR. Pero ang big test talaga ito. Kung rinig pa siya, ganun. So, as I check, gumagana naman yung mic. So, kung gumagana talaga to, at nakasaksak tama, wala kayong narinig na parang ganun. I think naman gumagana siya. I'll be checking the footage. Ray, gumagana ba talaga? Sensya na! Alam ko kanina pa ako nagtatanong, pero hindi ko malaman. Okay, yun yung resulta. So guys, tinanggal ko yung mic at pinakinggan ko at wow! Ang laki talaga ng diferensya talaga itong mic na to, no? Pwede ko siyang hawakan ng ganito. Yes! Reporter Ray Cariaso on the scene. Ano? So yan nga guys, if I remember correctly, 939 pesos to on Lazada. I think 1K siya sa iba, pero I don't know the authenticity. However, I watched the review and I've seen na legit talaga to. And narinig ko, legit talaga to. So guys, if you want to buy said products, yung pop filter, then itong Boya BY-MM1. Finally, progression. Alam ko rin yung mismo pangalan nito. So yun nga, if you want to buy these products, I'll make sure to leave a link sa description. And I hope you guys like this video. Make sure to leave a like, comment, and subscribe if you're not already a part of the Ray fam. And I'll see you all next time. Bye-bye!